Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend, for it's our last refrain. Ate. Nice. Hello guys. Hi guys. Andito kami sa may Caloocan. Caloocan to, di ba, te? Oo. Binyag ng aming apo. Apo ng ate ko. Apo ng ate ko yan. Apo ko rin sa pamangkin. Ikaw, Nay, apo mo saan yan? Apo ko sa tuhod. Apo sa tuhod. Oh. Nasa simbahan pa sila eh. So, mainit. Tayo ay waiting dito. Hello guys, good afternoon again. First time ko makapunta dito sa may Caloocan. Sa may Dr. J. Rizal. Pangalan ng apo ko, CALEA. Ano? CALEA XIN. Tawag namin Kaliwaw. So, hintayin natin sila. Pasok tayo sa loob, mainit. Hindi na kami dumiretso doon. Saan ba ang simbahan? Malayo?
Diyan. Gwapo. Ay, hindi. Ano, parang graduation ng mga... Next. Ate, model. Gwapo. Ayan na po yung lola. Ayan na po yung lola. Oh. Next. grandparents. Ano pala sila? Ha? Saan? Nandito sila. Oh, dito na pala mga chicks. Saan ka na? Tamang lagi yan. Tamang dede, oh. Oh, dalaga yung bata, oh. Ay na po yung bibinyagan, oh. Tschüss. Ako parang bang ulaliga. Hi, Kylie! Hi, Kylie! Welcome to our YouTube channel. Yeah, meron ka ano. Ang tawag doon? Mapapanood kung laki mo. Oh, yan yung binyag ni Kaliwa, oh. Hi, Kylie! Sino yan? Sino yung bata na yan? Oh, mukhang lalaki, oh. Panoorin mo paglaki mo, ha? Nasa YouTube, ha? Cocomelon, no? Peppa Pig. Sabi na tita, huwag mo po ako paiyakin. Binyang hindi siya nasisira. Buti nila may leg. So guys, tapos na po ang binyagan. Ano tayo sa kainan, guys? Sana tayo sa kainan. Pumunta tayo. Asa natin mga kasama natin. So, guys, see you sa reception. Nakilala. Kain tayo.
to the sun.